Guys? Nandito tayo ngayon para i-unbox yung rep na binili namin sa nanay namin, no? Kasi matagal niya na itong pangarap, guys. Oh, ngayon dito tayo. Samahan niyo ako, guys. Buksan natin. Tingnan natin, guys, ha, kung ano nga ba yung quality ng Samsung na refrigerator. Op, malaki pa na. Yun, guys, oh, kita nyo naman. Kita nyo naman, guys. Oh. Buksan natin. Wow. Maganda. Sariwa, guys. Brand new yan. Brand new yan. Matagal na kasing pangarap ng nanay ko yan, eh. Oh. Yan nyo, guys. Samsung na refrigerator. Yan. Tingnan natin, guys. So ngayon, guys, no, kaya ako pinakita sa inyo yung rep na to para ibigay sa inyo kung magkano nga ba ang presyo ng mga Samsung na refrigerator. So ano pang hinihintay natin? Ito nga pala, guys, yung presyo nga pala ng rep ay nakadepende pa rin sa seller, no? So yung ibibigay kong presyo ay pwedeng mababa, pwede ring mataas. So tara na, guys, samahan niyo ako.